YouTube ko na-hack. Yung YouTube ko na-hack. Diyos ko, Lord. Ang laki na ng hirap ko doon. Diyos ko naman. Yung mga videos ko doon, tas sinakto pa talaga na magpe-payday, putang ina, alam mo yun? Kasi mga chaps, ang payday ng mga YouTuber, lumalabas yan sa AdSense namin every 10th of the month or 11th of the month. Alam ng hacker siguro yun, kaya ano. Hello mga preni! Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. For today's video, pag-uusapan natin ang latest ngayon kay Madam Kilay. Ito yung na-hack ang kanyang YouTube account. Paano nga ba natin ito maiwasan at paano ito nangyari? So without further ado, let's get started. Intro, pasok! So ayun, sigurado napanood niyo na yung tungkol kay Madam Kilay na na-hack ang kanyang YouTube account. Paano nga ba nangyari ito at paano ito maiiwasan? Sabi nga niya, baka may napindot siya. Totoo yun, may napindot siya na confirmation na pwede ma-access ng hacker ang kanyang account. Tapos, ang sinunod niya ginawa, natural i-retrieve niya yon o i-recover niya yung kanyang account. Ngunit sobrang galing ng hacker. Siguro planado yon. Sabi nga niya, may nauna pang naganap yon. Bali, nung sinabi niya yon, katatapos lang yata or kinabukasan, nung nag-away sila ng kapitbahay niya, sabi niya, may nagtatangkang mag-hack sa kanyang account. Yun yung unang beses. Ibig sabihin, hindi niya na-click yung yes para makapasok yung account, yung hacker sa kanyang account. So, bali, ganito yan. Kapag, sabi niya, tinry niyang i-recover yung account niya ng ilang beses, nanood siya ng maraming tutorial or video na may ganong experience gaya niya yung paano niya ma-retrieve yun. So, nakita niya, sobrang bilis ng hacker, napalitan yung kanyang pangalan, tapos pinura yung mga recovery number at recovery Gmail niya. Kapag yun nawala, mahirapan na siya. Kailangan na niyang gumawa ng YouTube account. Para yun yung pagkakakilanlan na siya yung may-ari. Pinalitan yung pangalan ng YouTube niya at saka yung Google account. Isa lang yun. Lilitaw kasi kung ano pangalan sa Google account mo, yun ang lilitaw sa YouTube channel mo. So, paano nangyari yun? Na-hack ng hacker yung account niya, yung Google niya. Tapos, hindi basta-basta siya makakapasok hanggat hindi kinonfirm ni Madam Kilay yung kinonfirm ni Madam Kilay yung notification galing kay Google na ina-approve niya na siya yun. Ganito kasi yun, kapag may Google account ka at madalas mo itong binubuksan kung saan gadget or laptop, PC, ganyan, gadget na. Magno-notify si Google sa'yo na hindi safe yung iyong Google account. Kailangan mo ng security. Kung i-ignore mo ito, madalas magno-notify siya sa'yo para i-secure ang iyong account. Tapos, sasabihin niya sa'yo yung mga step kung paano gagawin yun. Ito yung two-way verification. Halimbawa, parang ilalak mo siya. Halimbawa, ibang gamit or gadget na ginamit mo. Diba, cellphone yung pinag-lock mo, o open mo siya sa laptop or PC, magno-notify siya sa cellphone mo na ikaw yon yung nagbukas dun sa gadget na yon. Tapos sasabihin niya yung location mo, kung anong gadget mo, tapos merong yes or no, pipili ka doon. Tapos i-click mong yes kung ikaw yon, kapag hindi, no. Kapag i-click mo yung no, i-block ni Google yung matangkang magbukas ng iyong account. So ganun yung nangyari na yes ni Madam Kilay yung nagtangka magbukas sa kanya. Kumbaga busy siya, yes lang siya ng yes, hindi siya nagbabasa, kaya hindi niya na-call. Anong mga dapat gawin? Yun nga, yung password mo, habaan mo para mahirap mahack ng hacker yung password. Makuha man niya yung email address, yung password hindi. Second, i-open nyo yung or i-access, i-secure nyo ang inyong account, yung two-way verification. Pwedeng code yun or may mag-notify na message, yung parang call question, mag-yes ka or no, lilitaw sa screen ng cellphone mo yun. Tapos pinaka-importante yung present of mind. Kapag may nabasa kayo, babasahin nyo muna, hindi yung yes ka ng yes, approve ka ng approve. Ang mangyayari, hack na yung account mo, tulad ng nangyari kay Madam Kilay. Kumbaga sa ATM, binigay mo yung PIN code, yun. O kaya sa bahay naman, inabot mo yung susi sa magnanakaw. Ganon ang nangyari. So, ayun. Kaya doble ingat. Abaan nyo yung password nyo hanggat maaari para hindi ma-hack. Tapos, two-way verification gawin nyo. Tapos, present of mind tag. Ako kasi na-experience ko na yan. Sabay kami yung unang try ng hacker na i-hack yung account ni Madam Kilay. Ako din na-try na experience ko, papakita ko sa inyo. Paano namin nalalaman na na-hack? Mag-notify sa iyo si Google na someone's trying to open your account or user trying to use your password. Ganyan. Tapos may dilito nga na location, kung saan siya nakalocate, tapos anong oras, tapos if ikaw yun, sasabihin mo yes, kapag hindi, no. Kapag no nga, mabablock siya. Ibablock siya ni Google. Meaning to say, hacker yon. So, ayun. Sana may napulot kayo sa araw na ito. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!